Ay, sus kamay kay kakumiton ko na yung mga itlog, be. Hindi mo lang kakiling lagi. Yapan na ito yung tubig, be. Yapan na yung tubig, be. Lichonon. Ay, gusto ka kalderitason, be. Ahon, be, tulahon. Good morning to both of you. Good morning, Idolog Inday. Good morning. Ako rin si Andrea. I'm 28 years old. Still single. And now it's really complicated. Misuwat ko sa inyong Sa mga programa. kablotake mo, Tungod kay naboblima ko sa akong boyfriend nga si Rico. Usa siya kasiman. Kada maglayag na ang iyang barko, wa-action ako kabalaka. Upayong na ang mga kaguol, ang mga pagtahap o mga pagduha-duha. Balikan pa baka ko niya? Mahalon pa baka ko niya? Igugmaon pa baka ko niya? Ay buntag di ay ilamin na sa mga silingan din sa may Dacoville, Toril. Una, pamilarga si Rico sang iyang ikaduhang pagbalik. Dinhi nagsugod. agap lo. Salamat sa mong kape ha. Okay na kayo eh. Kami may kapitay nga. Yan nga 6-in-1. Okay, may 12-in-1 niya. Pwede ka matimpla kay di. Ba nilang DVD. So kami nung kape nito anan niyo. May kape sa inyo ha. Okay? Type, paminaw ko type. Naman. Ay, kapala ka kay mubalik pabitaw ko nimo. Balo ka. Nag-uulad yung kubagay. Siyempre, kasagaran bang mga siman kay. Sana po. Kung ano ba ito sa, magkita na ba na yung lain dito niya. Malunggo juga nga. Alam mo nga, okay naman talag, malunggo mo pala yung lugar. Basta na mga Japan, kaya dimidin mo kalakawan na. Yung ato mo ng mga South America, mamagin yung mga agragang kay mga kahilayan. Sabot mo pa sabot. Saan man na ako, be? Hindi mo malikay sa kuha si heart nga. Magduda ni mo. Kabalo ba juga ka na? I love you na juga gumayo ni Mugyo, tita. Type, paminaw ko. Among biyahe. Ano biyahe ninyo? Argentina lang o Brazil. Okay, naman nga ng Brazil o Argentina. Oh, grabe kayo ng mga didang diya. Dilingin ko mo karingga lagi lain. Wala ni mo ka rin sa dari kayo. Di mo ka rin magkuhan ko. Mamagay kong pag... Abtikon mo kayo ni mo kasama sa nagtaraw tag TV. Talikod ng papa. Sige na, good. Ayoko na. Ayoko si Tart. Karuwa gina yung bulak ka. Sige na, ay nagkagool. Pwede sa niyo makagol. Ikaw na sa kong lapit. Pwede ba ka mag-gol, be? Kung dito ka lang ka na mag-gol. Grabe ba kayo akong nagrepito ako. Wala ko na muy-muy. Pero apan... Kaya ako Mabalik lagi ko, mabalik ko. Nagmahalan ko niyo dito. Ay, nagmahalan ko. Takit kayo ko biyan. Mabalik lagi ko. Bumalik ka pala kung bumalik ka. Bumalik ka rin ang mga hapon. Di ko
Sige na, kumulakaw na ko, ha? Sir. Pagkuhat yung kunin mo bitaw si Darna, magtalan yung ka si Darna, magtalan yung ka. Mag-ingat ka, ha? Ikaw si Day. Tama na, ilagilak. Si Day. Si Day. Si Day. Anything happened so fast. Took one look and I shattered like glass. I guess I let it show 'cause you smiled. Told me that you're everything I ever wanted at once. There's no holding this heart when it knows what it wants. And I never wanted anything more than to know you. After 3 months, hello? Hello. Oh, Sweetheart. Gusto naman ganiha? Hindi ko lagay ko na mo ba? Sabi na siguro kay kanya, malagom na siguro kayo ko, kasi baliktik ko kalawang diya sa barko pa. Kasi naman yung pagkuhan, grabe pero busina na yung barko, uy. agi, gusto nga na ka bago mo nang install good. Mau ba? Katawag lagi ka. Ala ko, importante yung sulti ni mo. O sa man, ano naman magbinyo na tao, sa magdala ko ni mo kwarta, sa ano, kung may site sa tanaw eh. Excited mo rin magagagool permi eh. Wala ko nag-uloy, wala pa yung mga bulalon kayo kung tingog, pero nag-site ko kayo. Ano ka na si Tart? Tart, Mau ba? Ala, oy, hawa pa di ay? ay na lang kong hulat ha. Ano man? Ano ba yung wala ko dito? Ano yung nagkabalaka na, oy? Angay juga mo balaka kay nana ko ilain diri. Unsa? Si Tart, ina nga binuang na. Ina nga komedya na. Wala ko, Ina nga joke na si Tart. wala ko nang binuang. Tinood ba ka si Tart? Tinood na. Selo ako pero Daan ko palagi. Naporma pa lang ni mo daan. Naporma pa lang ni mo daan. Yun. sorry kaya na ko hulat ha. Si Tart. Si Tart. Ang saan ba ka ako si Tart? Nag-expect pala mabuti rin sa Pilipinas kung bumalik ka. Diyan karoon si Tart. Asa ba na yung pisang na bayaran na yung mulakpan? Brazilian eh, kulot-kulot. Selo ako. Si Tart? Hello? Hello, si Tart? Si Tart? Even though you left way across town, wondering to yourself, hey, what am I about? Ano ba? Ano ba? Tama na na, uy, si Gila. Kunin na sa kong lugar, be. Bes, kamalapyan nyo ka, Bes nga. Katrap ito lakihan kita ako na uwi. Well, wala na tayo mabuhat kung di na siya kinanay mo. Diba? Kamalapyan nyo ka. Tingkog po yung mayroong tawanan to, eh. Kung mawala to, siman ko to. Sayang ka mo to kayo po. Sila, tama na, tama na.
after 2 years, Ah, hi, isa ka. kumusta? Isa ka. Okay lang mo. Hawa, dire, hawa. Kumusta na ka? Hawa! Ha? Pagkahuman sa tanan? Di ko mahawa ito, di ko... Pagkahuman sa tanan, mo kong biyahe, magkaroon, balik ka na yung nakalinaong, ibalik ko yung balay? Ha? What the kind of man and thinking are you? Nagkabugo, may Ayoko meron. ayaw ka na. Bugo ko sa'yo, pag-igugma. Ako sabihin, ganin mo din eh. Gusto mo ganin mo din eh. Ah, nani ka rin? Magbalik ka na ako? Ha? Magbalik ka? Ayoko ka lang kapit. Wala na. Ah, lami kayo. Ha? O man? Nasayop ko kaniyan to. Nasayop ka? And so, what we get? Baliki ko, please. Balikan? O man ka? Gusto ko si MacArthur kayo balik? Come on! You're such a big loser, okay? Kasuya na kay Gagnaong ba? And so, ikaw di ka magkasuya? Sa iyong ibuhat mo sa kuha? Ha? Ayokong ana, ha? To tell you frankly, boy, nakalimutan ko si mong name, okay? Gusto na kayo, painom-dum na ako. Wala ko'y Rico. labot kung si Rico ka. Andrea, ano nagkainganak mo Bisag ka? si Rico abli, pakawa ko'y Kev. Andrea, ano nagkainganak ko? Sumisalala ko. Huwag kay sala. Kung tayo gusto siya sala! Sakpa ko na sabi, naglakot ito ko yung ba? Aging! Ha? Ay, may ako pa nga na. Sige ko kang panga. Ayaw kong ano na. Kasi no, anak mo, dawatan ako. Nawaton? No! Layas! Gawas! Ay, ah! Siman mga ka! Ululaw yung kanal! Rico, patay daw ako. Yung kumalapan. Yung sakit kayo mag-ibuhat sa kuha, Rico. Rico, ginuka-nuka. Si Rico, ginuka